Hey guys, welcome to my channel. So katatapos ko lang panoorin yung Malyari, no? So gagawa lang ako ng quick movie review Malyari. So bigyan ko yung background nung una kong mapanood yung trailer nito. Gusto ko na talagang panoorin noong December, no? Film Fest. And then sabi ko sa pamangkin ko, alam mo nga ako ng link, baka may nag-i-stream yan. Wala talaga kami mahanap, no? And until I gave up, nabi ko, wala talaga, hintayin na lang natin. And then, Friday, Saturday, no? Nag-message sa akin yung pamangin ko si BJ, sabi, oh, ito, showing na yung Malyari. So, pagdating ko rito, saan makikita, mapapanood? Sa Netflix daw, okay, thank God for Netflix. So, sabi ko sa kanya, oh, okay, excited na ako. Sabi ko, maliligo na ako kasi galing ako sa biyahe, galing ako sa farm nung Saturday. Sabi ko, maligo ako maaga, kakain ako maaga, tapos yan, pupwesto na ako sa upuan ko and panonorin yan. Sabi sa akin ni BJ, hindi mo ba na napanood yung ano, or nabasa yung movie review ng Malyari? Sabi ko, hindi. Bakit? Ay, kasi ano, hindi rin maganda kasi, ano ba yung comment nila? Ano, masyadong hinaluan daw ng horror fantasy, parang ganon, no? Hinaluan daw ng horror fantasy. Okay? Sabi ko, alam mo, BJ, pampasira ka eh. Ha? Excited na akong panoorin to eh. So, hindi ko siya pinanood na Sabado. Linggo, hindi ko rin siya pinanood. Ngayon ko siya pinanood, no? Monday. Ano, maganda yung mood ko eh. Tapos, habang may ginagawa ko kanina sa generator, nanood ako dito. Okay? And then, coming in, sabihin, pag-start ng panood ko ng Malyari, I came with an open mind kahit nabahira na, nasa sabi, ay, hindi maganda yan, ganyan. Ay, pinanood ko, okay? Ano masasabi ko? Maganda siya, yun lang, diretso na tayo, maganda. Maganda yung movie. Maganda yung cinematography, para ka talagang, yan ang mga gusto ko eh, yung parang bumabalik ka back in time, details ng lugar, details ng mga damit nila. Plus, ang galing din ng ano nila, ng sound, no? Sound direction nila. Sound direction ba tawag doon? Yung paglalapat ng mga tunog. Okay? Kasi, basta, panoorin nyo na lang. Sorry na lang, no? Spoiler alert. Kung hindi nyo pa napapanood Malyari, eh, panoorin nyo muna. Pero, eto, no? So, yun. Maganda yung sound, maganda yung cinematography, and yung storytelling. Okay? Para sa akin, okay na yung story. May mga flaws, hindi siya perfect. Like, nung nag-start yung movie, nagano sila ng background na yun, mamamatay na yung babae. Tataka ko ba't may gumagalo sa likod. Ano pala yan? Balloon. Okay. Mamamatay na yung babaeng bida. Sinabi ba naman ng nurse, ay, sir, wala na po tayong magagawa. Terminal case na po. Sabi ko, ano ba yan? Cancer? Cancer ba yan? Ano ba yan? Walang nagsasabi ng ganyan dahil nasaksak. Tapos, walang karapatan yung nurse magsabi niya, dapat doktor, sabi. No? Yun lang, napansin ko. Tapos, isa pa sa mga nila, no? Balik tanaw, nung tinuturuan niyang magbaril yung babae. So, syempre, I want to remain vague, no? Kahit pa paano. Ah, ayun, galing-galing ko daw. Tapos, yung baril nakaturo sa taas. Sabi ko, pwede nito mabaril yung, although naka-extend yung trigger finger niya, nakataas ang baril sa kanila, pwede niya pwedeng tumapat kay ano, no? Kay Jonathan yung baril. Yung trigger ano, yung merong trigger discipline yung babae pero walang muzzle discipline. Yun na lang yun. Yun na lang. Okay, tapos sa critics pa, no? Hinaluan daw ng horror fantasy. Okay, okay. Siguro yung pagiging manananggal, that went too much, no? Hindi naman kailangan maging manananggal eh. Pwedeng kumakain lang, 'di ba, ng tao, pero hindi naman kailangan maging manananggal. So, 'yun parang sobra 'yon. Okay? Pero ito kung ano, sabi ko sa inyo, when you watch this movie, you need to watch it with an open mind. Bakit? Parang ano, sabi ko, aba, yung gumawa ng movie na to, yung scriptwriter siguro, he or she did their research kasi matagal ko na rin yung research yung ganitong topic eh. Sabi ng mga scientists, it is impossible to go back in time, to go back forward and backward kasi daw yung time
It's like a ripple sa tubig. Kunyari, imagine yung tubig, nagbagsak kayo ng bato, di ba? May ripple. So, one way lang yun. Hindi ka pwede sumalungat. Tawag dito, parang kukontrahin mo yung laws of physics. Tandaan nyo yan, ha? Tubig. Walang alon. Nagulog ka ng bato. Di ba, may maliliit na ripples or waves na ano, pero one way lang, isang direction. So, hindi ka pwedeng sumalungat. Ganon daw ang time natin. Ah, hindi ka pwede bumalik. Hindi mo pwedeng labanan o balikan yung time. Okay? Kasi it will go against the laws of physics. Unless, eh sabi ko, aba, maganda tong concept ng movie nila. Unless, yun nga, na-mention nila, no? Astral projection. Okay? Eto, doon sabi ko sa inyo, eh, kung hindi kayo maniwala, then so be it. Pero, eto, no? Sabi nga ng physics, hindi ka pwede bumalik in time. Kasi hindi pwede. Physical matter, hindi pwede umatras. Unless, pero ang pwede daw yung awareness. Kaya sabi ko, aba, parang okay to ah. Yung awareness mo pwede bumalik or forward in time. Awareness. Ano yun? Kaya nga yung pinakita dito, yung nananaginip siya. Pwede yun. Nananaginip siya eh. Kasi yung awareness daw natin, it can pass through any barriers eh. Basta, even space and time, pwede tumagos yung awareness natin. And ito, kung di ka niniwala, research yung si Nostradamus. Diba, sikat na sikat siya na nakikita niya yung future. Pero alam niyo ba paano siya nagpipredict ng future? Bago siya magpredict, nag-enter siya ng parang trance. Para siyang nagme-meditate na natutulog na, nasa trance siya. So yung body niya, physical body niya, nag-stay. Pero yung mind niya ang gumagala. So, i-research niya. Kaya sabi ko, ba, okay, it's interesting. Possible yung concept. Yung aso ko nagkukulitan. Diba? So, ano pa? Kayo ba? Let me know. Kung nakaka-experience. Hindi lahat maniniwala kasi hindi lahat nakaka-experience. Ako din. Meron ako mga panaginip na same place. Paulit-ulit. No, minsan nga araw-araw eh. Pero syempre, yung pili ko ng malyari, hinaluan na rin nila ng cinematic effect para maging interesting. Alam naman, panonoorin lang natin yung kumain lang siya, natulog, hindi yun. So, syempre, may dagdag na rin yan. Ito ang tandaan nyo, nanonood kayo ng movie to be entertained. No, entertainment to. Hindi siya yung documentary. Yun yata hinahanap nila eh, ng mga critics ng malyari. Documentary. Paano nangyari yung pagpatay ni Malyari ng mga 50 plus na tao? Hindi siya documentary. It's entertainment, no? Hinaluan nila ng mga kababalaghan. Okay, so I'll give you that. Pero yung execution maganda, merong scientific backing para sa akin. And kapapanood ko pa lang ngayon, gusto ko ulit panoorin eh. 'Di ba? Kasi mayroon ako nakukuhang mga clues. Like, yung si Amal pala is Alarcon. So, bakit ganun? Ba't di sila magkakilala ni Lucas? Eh, Alarcon din siya. Ang makaka-relate dyan yung mga nakapanood na, no? So, what else? Yung pagsasalin. Yan, yung pagsasalin ng ano, no? Ng kapangyarihan. Matagal na yung mga concept na ganyan sa mga pelikula, pero hindi lang sa Filipino movies, maski sa American movies or Western movies, na pag may sinasali na creature, yung pinagsalinan is, will live forever. Parang ganyan yung concept, pero makes you wonder, saan ang galing yan? Saan ang galing yung mga ganyang concept? Mapapaisip ka, so maganda movie, diba? Tapos, okay, ito personal pananaw ko. Hindi pa ako nagre-research kay Malyari, no? Hindi pa ako kay Father Severino Malyari. Hindi pa ako nagre-research personally. Pero, based on what I've heard and what I've seen, hindi kaya lang yun, case of mental illness, kaya siya nakapatay ng mga ganun tao. And parang hinaluan na nga lang nila ng para mas maging interesting. May twist nila to. Ito yung twist nila. Pero it's a good movie. Dahil sa mga nabanggit kong plus points ng movie. Okay? Baka bago tapusin to, check ko lang, baka may nakalimutan pa ako. No? Siyempre, hindi natin ito pwedeng ipakita kasi
baka benta na kasi yung mga to eh. Baka meron, baka maka-copyright tayo. Ah, ito, nag-shooting sila. Ba't ba kailangan kong matuto? So, okay din yung pagka-direct, no? Yung mga scenes, may relationship sa mga darating na scenes. Like, itong pag-shoot nito, sabi ko, anong relationship nito? No? Question nga ng bidang babae, bakit kailangan kong matuto? Diba? May dahilan pala yan sa huli. Okay? That explains it. Ano pa, ano pa? Ah, okay. Explain ko pa pala sa inyo. Maganda ipag-usapan natin. Yung ano, yung scene na first time niya makita yung mayordoma nila na umiikot na gano'n na parang zombie. Sabi ko, antagal na yan naging mina. Kala ko sa zombie movie to. Dito pala sa Malyari kinuha yung picture ng babae yun, yung mayordoma na kala mo zombie. Diba? Tapos, yung kumausap kay Father Severino Malyari na kamukha niya na nag-uudyok sa kanyang pumatay. Sabi ko, ano to? Demonyo? Or paano may i-analyze sa story? Paano siya mag-fit? So, siguro, demonyo na kasama dun sa sinasamba ng mga katulong, mga alipin nila. Yun ang term nila eh. Mga alipin nila, mga katulong nila. So, siguro yun. Okay, meron ako napanood mga ganyang similar concepts, similar characters, no, sa ano, western movies. Kung hindi ako mapipilitan. Ikaw po nga inaasahan namin ang kampi namin. Okay. So siguro, I think na-cover ko na everything about the movie na gusto kong i-share sa inyo. And it's up to you kung ano, panonoodin nyo. Pero highly recommended. Ako, ano kay movie buff talaga ako eh. And lalo-lalo ng mga horror movies. And pag kasi kayo manunood, huwag kayo mag-expect, ay, dapat ganito yan. Kasi nape-preempt nyo. No? What can I say? 5 out of 5 siguro. Malyari. Highly recommended. Available na sa Netflix. Bye.